Lance, dito ka ba? Wait lang. Lance, oh. Yung mga ano, wala ka sa boss. Aba. Sakit ba? Okay lang. Okay lang. Sakit. Isang mabilis na yung ano lang. Maramdaman mo lang, diba? Oh, yan. So, galit na galit. Galit ang dugo mo. Sakit ng ulan. Kaya kita mo dugo. Hindi naman ako sa dugo. Hindi nanginginig ako. Uy, ba't ka nanginginig? Focus mo yung kamay. Nanginginig pa rin. Nanginginig pa rin. Uy, yan. Sabi niyan. Oo. Masarap itag ko eh. No, mag-mix pa. Kailan mo mag-video dyan? Nayak si Yanis oh! Pinabahan ako eh! Umiyak eh! Pinaiyak! Dadaan lang daw! Sabi mo lang ano, boobs ni Gitagi. Hindi mo sakit! Bebe kami ah! Focus ko pa rin! Luha ako, diba na mo eh? Focus ng luha. Papost ko sa Facebook yan. Mabakit ako sana kung gano'n katapos. Gano'n katapos. Sabi, tatag mo kami ha? Oo. Yun o. Namatugo mo. Kaya pakilabot. Lupit. Tikman mo. Ilang bag ba yan? Ilang bag? Dalaman daw. Ilan? Limang bag daw ah. Ilan bag ba? Ilan nakatagal yan? Oo, lupit. Nakakaliw ba yun? Iwas mo lang. Pwede gawin inom na 24 hours ka rin ulit bawal yun. 24 hours? Ang na may party mamaya dre. Sayang. Hindi okay lang, Sabado ko yun. Babae. Yan tayo, lilima tayo. Oh. Stop ko yan. Dad. Di ba mag-bingid sa?